Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola. Nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mga kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kinangunyanin Miyerkules, Petsa 23 kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kami isaliwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Mas siram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Mga pagkahapon mga ka-aksyon! Live na live kita ngunyan partner na nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Live na live! Mang kita siyempre pasa sa tuyang Facebook page, Facebook Live, kang Action Call Center, live na live sa radyo, live na live sa Facebook, live na live ngunya na Miyerkules. Yes, partner na iling ang color kan bado ka partner nga Yung niya. nga niya, medyo Diba? ang mga Ang mga kulay kan mga kwanta. color combination partner natatao na de. Ang mga kulay kan mga kwanta. Garo mga kulay partner na medyo Correct. buhay na buhay. Correct. Ibig sabihin kan partner, ang orange, ang red-orange medyo nagkakalayo partner. Apoy ra kan nagkakalayo, medyo attractive siyang marami. Paano partner, mainit ang satuyang pag-urulayan mo Na naman? Yes! Pirmi na sa naman Ang mainit sa imo. pag-iriba niya to No partner. arin daw partner maabot an aldaw sa programa ta na ang paglaugtaan sa sabiyon mo sa kuya ang pag-uurulayan ta malipot. Malipot ko tayo Pirmi na na sa partner. nang Dito sa mainit. studio malipot. Uta, syempre, igwa kita ning makusog na aircon partner. Pero, ang mainit mo niya na pinag-urulayan, ining na nagkakariribok ang mga konsumidores partner. Huli kan pag-umento sa singil kan kuryente. Yung baga sabi ko sa imo kasudma, kansarong simana tubig. Tubig! Ngunyan kuryente, sabi nga ni baga ni Kong Pido kaswapon partner. Ngunyan apek! Pag naglangkaw partner ang demand, malangkaw din ang presyo. Oh, kaya yan ang pag-urulayan tangon yan mga And kaaksuman. syempre, sa mga kababayan ta na nakaantabay ngunyan, mag-comment na kamo, dangugon ito. Ang topic ta ngunyan, tungkol sa paglangkaw kan, bako lang yan sa apek ha? Bako lang. Bako lang, sa gabos na lugar sa Pilipinas, naglangkaw mga tugang mga kabarangay ang singil sa kuryente. Dahil yan sa WISM. WISM. Yan. Pero ngunyan mga kaaksuhan, kamo
kamo mismo, pwede kamo magpaabot kan sa indong komento reaksyon. Ano ang sa indong komento reaksyon dili sa pag-umento kan presyo? Alimbawa, arog kan nag-text sa Kuya Kasudma. High rate ngaya. High rate, low voltage. Low voltage. Tapos partner, kikururab na sa mga konsumidores, dahil pa ninda nare-receive sa bill, kikurab na partner. Ay, taarog ka itong kataning ko. Oh. Ang kataning ko dati, ang bill sa ng pigbabayadan niya, nasa 800. Ungunyang biglang naging 5,000. Iguaman partner na usually 3,000 sa nangunya nag-7,000. Yan ang mga mainit partner ang pinag-uurlayan Pero ng siyempre, mga konsumidores. Alam kawon. arog kan kinagawian, 13 point something maski ang inilantaw. maski magparareklamo ka mo, obligado ka mong bayadan yan. Pero sabi nga ni, Tapang sabi nga ni nindo yan partner, binayadan. Walang ibang pupuntahan yan kundi putol. sabi nga ni baga partner, halos 100% ang nilangkaw partner. Kan, singil, kan kuryente. Abo mo ngayang maglangkaw, di dahil ka ipaputol mo ng kuryente mo. Correct. Sabi baga, nagpareklamo nga ka mo kan bayadan, di may option ka mo. Anong option? Paputol. Mag-solar ka na lang. Ayan. Mag-gurugasira ka na sana. Ngunyan partner, kwaunta ang linya kan Albay Power and Energy Sige. Corporation. Makakaulay tangunyan nasa linya, o yan, nagre-ring pa partner. Sige. Makakaulay tangunyan an saro sa mga konsiderato partner na Ini ang makakapagpaliwanag information officer Ini ang makakapagpaliwanag APEC. partner. Kung nata ngunyan di mahal ang kuryente. Gulpi sa mga kababayan ta ang kakapus-kapuson Ayan. sa pagbayad. Nasa linya na partner. Si? Nasa telepono na si Sir Leslie Capus kan Uy, APEC. sabi ko na. Maray na pagkahapon tabi Sir Leslie. Magandang hapon po, Ma'am Remy. Opo. Sir Les, pag-urulayan tatabi ini, wala man masyado kitang pag-urulayan, kundi syempre, manungod sa kuryente. Tagalogin natin. Oo, nakakaintindi ka naman Sir Leslie ng Bicol, pero sige po, for the sake po ng ating mga kababayan, at the same time, para din po sa inyo talaga, mas maunawaan po ninyo. Sir Leslie, ano po yung pinakarason? Bakit po daw masyadong tumaas ang bill natin ng kuryente? Babayarin sa kuryente. Opo, pareho lang ho tayo ng predicament sa kasalukuyan, Ma'am Remy. At Opo. sino nga po ang Si kasama Sir niyo ngayon Joshua sa po. program? Mr. Ay, Siram Sir po Josh, ito. Magandang hapon, Sir Josh. Ay, Kamusta magandang na po? hapon. Oo, lahat po tayo talaga ay ginulantang nitong matinding pagtaas ng presyo po ng ating generation rate. Ang nagtaas po, ang nililinaw ko at the very beginning, ang nagtaas po ng halaga o presyo ng power rate po natin ay ang suppliers po ng kuryente na binibili natin. Opo. Ito po ay ang ating mga generators and suppliers na kabahagi ng tinatawag na wholesale electricity spot market or WESM. Nitong pa lang po maagang bahagi ng Hunyo, kung di ako nagkakamali ay June 5 at naulit ng June 12, nagpahayag na nga ho ang DOE at nagsabi na sila na we should expect a significant increase in power rates from power supply na pinapurchase sa WESM or Wholesale Electricity Spot Market. At ang dahilan daw po ng matinding pagtaas na ito ng power rates po natin ay dahil daw kulang at hindi nakasasapat ang supply na naipoprovide ng mga power generator sa buong Luzon grid. At dahil bagamat ito ay kulang ang supply po daw natin, mataas naman ang demand. Lalo nitong panahon ng summer. So ang in-apply po nilang justification ay yung law of supply and demand. So kulang ang supply, mataas ang demand, ergo itataas daw nila ang presyo ng kuryente. Opo. So ang nagtaas lang po sa bill natin ay yung ating generation rate or generation cost ng binili nating supply sa tinatawag po nating WESM. Hindi Opo. po si APEC ang nagtaas. Opo. Pero po tabi, Sir Leslie, para tabi sa karawan kan sa tuyang konsumidores, pero po ang inumento. Ilan ang itinaas? Ang itinaas po natin nung Mayo po, bigay ko po ang datos kung di mararapatin po ninyo. Sige. Sa residential nung May nasa 10.6844 tayo per kilowatt hour. So, kung round up natin nasa 11, ngayong buwan ng June nasa 13.9539. Kung i-round up natin nasa 14. So, ang difference po natin between May to June ay nasa 3.2695 pesos per kilowatt hour. So, yun po yung itinaas, sa nasa 3.2695. So sa ngayon, ulitin ko po, sa residential, it's 13.95
Opo. Sir Leslie, sisay po ang held liable sa araw po kaning pag-acquire ng additional pong auxiliary affordable power? Pag ancillary power po, usapin niya ng transmission sa NGCP po yan na issue. Opo. Sa araw po Oo. kayang tabing issue, Sir Leslie, paano tabi dyan minalaog ang Albay Power? Magkakaroon po ng effect, hindi, again ilinaw din natin Ma'am Remy at Sir Josh, ang pagtataas po ngayon ng power rate, hindi lang po sa Albay, ano po? O, buong Opo. Pilipinas. Opo. Buong Luzon, lalong-lalo na po maging sa NCR. No? Ngayon, nagwo-worry din tayo dyan dahil nagdedebate si DOE at saka si NGCP. Sabi na DOE, kaya kaunti ang supply kasi si NGCP daw allegedly ay hindi pa nila natutupad yung kanilang dapat na gawin na magdagdag ng mga ancillary services. Ang sabi naman ni NGCP sa kabilang banda, hindi namin pwedeng i-push through kaagad-agad yan dahil magkakaroon daw ito ng effect sa presyo ng probably the transmission charge. So dagdag increase ng power rates din siya. Opo. So meron silang pagdedebate, no? Ano po. At ito nga ang tingin kong nire-resolve ngayon ng sunod-sunod na virtual public hearings ng parehong chambers ng Congress, no, ang Senado at ang lower house. Kaya nga ho kinol na ang attention ng mga responsabling ahensya, lalo na po yung mga power generators and suppliers sa wholesale electricity spot market para i-resolve una. Bababa lang kasi po ang power rates daw, no? Na sa mga susunod na buwan kung may stabilize at manonormalize yung supply ng kuryente. Opo. So ang problema natin po talaga ngayon, Sir Joss at saka Ma'am Remy, is nasa supply side, wala sa distribution. Oho. So ngayon, kaya kami nga po sa APEC, nagwo-worry din kami dyan dahil tatamaan po ang collection efficiency natin. Wala pa Oo. nga itong power rate increase na to. Marami na sa ating mga konsumidores ang hindi nakapagbabayad, legitimate or otherwise. Oo. In fact, mas marami yung otherwise. Opo. No? Wala pa dito yung pinag-uusapan nating mga... Ibig sabihin, Sir Leslie, wala pa itong pagtaas ng presyo ng kuryente at Opo. mula doon sa mga supplier natin, marami na ang kinakapos. Yes, sir. Lalo na ngayon, mas marami ang kakapusin. Ayun na nga ho. Kaya wag nyo na ako kung imbitahin ng ma-interview kasi ang pangalan ko, Les na, kapus pa. Sir Leslie, sa araw po kanina, ang Pilipinas tabi nasa red alert. Masasabi mo ba tabi na ang Department of Energy igo tabi ning lack of foresight? Well, according to the development sa mga hearings at mga komentaryo po ng mga eksperto sa industriya at maging ng ilang mga local leaders nyo po dito sa Albay, sinasabi nga nila, maaaring sa isang banda may kaukulang pagpapabayaan DOE, no? Ayon sa kanilang mga paratang at kaya nga po mainit na usapin yan, di ba, sa mga hearing sa Senado at Kongreso. Pero mukhang hindi lang naman din ho ito sa bahagi din ng DOE ang maaaring pagkukulang. Sinasabi rin ng iba na nandyan din yung papel din ng iba pang players like the ERC and even the NGCP, mga kasama natin sa industriya doon. May iba't iba silang paratang sa bawat isa. So sabi nga natin, ang dalangin natin, harinawa itong mga investigasyon na to, itong mga sinasabing mga pronouncement nila sa media, magkaroon ng konkretong solusyon, no? Hindi lang puro alegasyon. Oho. Para sa ganoon, yung mga succeeding months mo ay bumaba naman o ma-stabilize yung power rates po natin. Oho. At ma-resolve yung issue na sinasabing meron nga daw kakulangan ng supply ng kuryente sa buong Luzon grid. Oo. Opo. Ngayon, Sir So, Leslie, basta dito sa atin sa Albay, gusto nating ipaintindi sa ating mga kababayan na wag naman sanang sisihin ng mga consumer yung APIC dahil itong pagtaas na ito, hindi ito talaga kagagawan or hindi APIC ang salarin. Wala ho tayong control dyan. Hindi namin panukala yan at hindi rin ho kami ang nag-implement yan kumbaga. No? Kasi ang nagde-determine ng price ng supply of electricity batay po sa resulta ng EPIRA law ay ang and to quote the good secretary ng DOE, si Secretary Cusi, we are at the mercy of the private generators and suppliers of electricity in terms of determining the price. Opo. Kaya sa atin nga po, Sir Josh and Ma'am Remy, nalulungkot nga ho kami. Ako ngayon ko rin lang ho nalaman ito, no, nung pumutok na yung issue na to. Ang APIC po kasi, ang situation natin, kaya mataas ang tama sa atin, ang ating 40% to 50% ng additional supply requirements natin na binibili po natin sa WESM kasi. Tama. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon,
nasa 50% lamang po ang pwedeng ibenta sa atin at isupply ng San Miguel Energy Corporation na meron tayong contracted or power service agreement. So dahil yun lang ang limitasyon na pwedeng ibigay sa atin ng SMEC dahil may prohibition ng law na dahil related company si San Miguel ng APEC, hindi niya pwedeng mag-provide ng 100%. So ang pwede mo lang naman bilhan labas sa SMEC is the wholesale electricity spot market. Vulnerable at exposed po tayo dyan. Bakit? Dahil pabago-bago, mapapansin nyo naman yan pag nag-aanunsyo po tayo monthly. Pabago-bago ang power rates po natin. Mabuti kung laging pababa, katulad last year hanggang buwan ng Pebrero yata at Marso, mababa ang rate natin. No? Masaya tayo dyan. Pero dahil exposed ka, vulnerable ka, talagang kung ano ang tinakda nilang presyo, yun talaga ang bibilin mong dahil sila lang ang pwede mag-supply sa'yo. Nagpanukala na po kami sa APEC na kung pwedeng pahintulutan kami ng Department of Energy na para hindi tayo dependent sa WESM, pahintulutan kami magkaroon ng Emergency Power Supply Agreement sa San Miguel Energy Corporation for the period of December 26, 2020, last year pa ho ito na panukala namin, ano po, to December 25, 2021. Okay, Sir Leslie, if in case po pahintulutan kayo na gawin po yan, na pinaplano nyo, ano po yung magiging magandang epekto or good news po sa mga kababayan natong konsumidores? May stable supply ka at saka meron kang definitive price na hindi volatile o Okay. pabago-bago. Ang problema, Ma'am Remy at Sir Joshua, hindi po inaprubahan ng DOE. Neto lang, May 27, 2021, dinina yung aming request ng DOE. Sayang, di ba? Kung naaprubahan sana ito ng maaga, na-mitigate natin. No, parang Meralco, na-mitigate niya yung mataas na power rate hike dahil meron siyang ibang independent power producer na nagsusupply sa kanya ng makatwirang halaga at supply. Ano po, Sir Leslie, maidagdag ko lang po at maikonekta ko lang. Ano po yung factor, bakit hindi po napayagan na gawin po yung plano ng ganyan? Well, ang sinasabi nila, well, of course, generally, no, hindi ko naman nabasa yung actual document ng denial of the request. Pero ang sinasabi nila, compelled kaming bumili na lamang sa WESM. Ang sabi nga namin, yung binigay ko sa inyong statement copy, no, Ma'am Remy, sa amin kasi without any power sales agreement, we are left to purchase the remaining 40 megawatt energy requirement natin for Albay to WESM. Okay. Wala kang choice. Pero Sir Leslie, ang alam ko po, yung WESM hindi po recognize ng ERC na magbigay po ng any charges. Well, siguro sa mundo ng mga dapat. Pero dyan, ang magre-regulate niyan dapat sila, ERC at saka ang DOE. Di po baga, sila ang ahensya ng pamahalaan. Baka may neglect din po sila. Ba't hindi nila nare-regulate itong mga we may consider na excessive power rate charges sa atin, no? So that's their responsibility and role, hindi po sa aming distributor kasi kami yung distributors, consumers din kami yung bumibili ng supply Di po ba? Okay. So kaya may tama rin sa amin ito. So sa ngayong sitwasyon, Sir Leslie, na ganito tayo, wala pa tayong kasiguruhan kung kailan bababa uli, ano? Yung presyo ng kuryente natin. Ano ngayon ang masasabi mong dapat munang gawin ng ating mga kababayan? Kasi ako... Okay, naputol. Oo. Pero partner, talagang parang yung APEC ngayon, sobra ang Hindi lang sila. asking for mercy. Parang, Actually, hindi lang sila. Binibira lahat ng mga kwan ngayon. Electric cooperatives and electric company. ang punto dito, partner, parang yung APEC na yung talagang umiingi ng... sige, balikan natin. Oo. Parang Hello? magmamakaawa na partner. Wait lang. Busy na si Sir Busy. Leslie. Baka... Maraming tumatawag Oo. Alam mo, ang cellphone ni Sir Leslie, nag-average ng minimum 300 calls yan. araw-araw. Alam mo kasi partner, minimum yan, hindi lang tayo ng mga nasa hanap buhay ang ini-entertain na Sir Leslie. Nandyan yung mga pati yung mga nagmumura, konsumidor. nagreklamo. Hello, Okay, Sir Leslie. Sir Leslie, pasensya po, naputol tayo sa Opo, linya. sundan ko lang yung sinasabi ko, Sir Leslie. So ngayon, wala pa tayong kasiguruhan kung kailan uli bababa yung supply ng yung presyo ng kuryente natin. So ano yung mga mai-advise muna natin sa mga member consumer ng APEC? Ano ho ba ang mga pwede nating gawin para wag tayong masyadong tamaan ng pagtaas ng konsumo natin at ng babayarin natin? The
The best remedy po na may advice ko sa ating lahat, na whether residential or commercial, we are of course under these circumstances, at I think ginagawa naman din ho natin ng marami sa ating consumers. Wala tayong ibang pwedeng gawin sa ngayon para maiwasan na lumaki ang power bill po natin. Maging tawag dito, optimum utilization baga, or kumbaga ay kung kaya pa natin muli na makapagtipid sa pagkonsumo at gamit ng kuryente, that is the only best recourse that we could have to prevent a higher power bill. Bukod po rito, kasi titignan din po natin, Sir Jos and Ma'am Remy, labas kasi sa usapin ng generation cost, dapat pagtulong-tulungan natin ng mga lalo't good paying at saka mga tapat nating konsumidores, mapababa yung systems loss. Opo. Kasi kahit wala tayong power rate increase, di ba patuloy tayong dumadaing, bakit ang laki-laki ng bill natin? Kasi po, ang problema natin, lumalaki din itong systems loss natin. Opo, Bakit? kasi yung system loss, yung lahat po yan, hinahati-hati sa lahat ng konsumidores. Precisely. Opo. Batas yan hindi. Akalang ng iba po, nilikha na naman yan ni APEC. Batas po yan Opo. Hindi ko kami ang nag-impose niyan. Opo. Kaya lumalaki yan dahil una, obviously at nai-report naman na po namin sa inyo. Tingin ko ito yung laman ng huling panayam ninyo po kay Tita Pat, nang nag-guest siya sa inyo. Opo. Napakalaking bilang po ng ating mga customers dito sa lalawigan ng Albay, with due respect, ang talagang hindi nagbabayad. Kahit na padalhan mo ng notice of disconnection, i-encourage mo na, nag-provide na kami ng amnesty program, nag-ano pa tayo ng Tawid COVID-19 program, and stretch ng 6 months, yung kanilang pagbabayad ng arrearages, tinanggal pa natin at that time yung surcharge, pero talagang hindi ro nagbayad. Kaya ang collectibles natin, napakalaki. Pero ang binili natin, bayad na yung supply. Kasi ganito yan, Ma'am Remy at Sir Jos, no? Ina-advance namin, binibili na namin yung supply. Na-distribute na natin yung supply ng kuryente at pinabatikos pa kami na Sa madaling sabi, Sir Leslie, gumastos na yung APEC. Yes, sir. Nag-abuno na kayo. Kaya deficit siya kasi ang nagbayad hindi na kulang. Ang nagbayad lang ay nasa more or less 70%. You have more than 30% of your remaining customers hindi nagbayad. So binayadan na ho ng APEC doon sa ating mga supplier ng power. Yes. Ang problema, yung dinistribute ng APEC na kuryente, hindi naman binayaran ng consumer. Precisely. Opo. Mostly po ba yun, Sir Leslie, itong mga malalaking kumpanya? Meron din po bang LGU? Kasi kung i-compute mo po yung mga konsumidores, medyo Yes. konti lang naman itong mga maliliit na mga bahay. Itong Tama ka mga dyan. malalaki pong kumpanya. Yes, tama ka dyan, Ma'am Remy, na of all types ito, no? From residential to low voltage, high voltage. Pero in fairness po sa high voltage accounts natin, majority of our high voltage account na nasa 10% lang naman ng total customer accounts po natin sila. At in fairness to them, up to date. Pero meron pa rin ho talagang ilan na talaga meron pa rin kalalaking pagkakautang, and in fact na-disconnect na po natin. Opo. Bukod po dyan, Ma'am Remy, tandaan ho natin, ang pinag-uusapan lang natin yung uncollected natin, na unsettled na mga bills and arrears. Ang pinakamalaking dagok pa ho dito sa atin sa lalawigan ng Albay ay yung mga dakilang magnanakaw at mga mandaraya ng kuryente. Noong April, bago po ako makonfine due because of COVID pneumonia, Opo. ang naiuli naming naibahagi sa inyong report noon, ang non-technical systems natin in terms of pilferage lang at saka iba't ibang forma ng pandaraya at pagnanakaw ng kuryente. Alam mo partner, si 62 Sir million. Leslie, kahit naka-confine because of COVID, talagang puga-puga. Grabe ang problema ni Sir Leslie in terms na mga complaints. Sumasagot pa rin. Oo. Sir Leslie, maitanong ko lang kasi alam ko po yung APEC is at mercy sa WISM. Grabe na po Yes. yung talagang paghihingi nyo ng other means para mababaan lamang itong presyo. Pero kung tatanungin po kayo bilang parte po ng APEC, ano po ba yung pagkukulang ninyo? Nasa contracting ba? Or kulang po kayo ng communication pagdating sa generation companies? Hindi naman po. Matagal na panahon na kaming naglatag ng panukala. Ito sana na-prevent na-mitigate sana natin. Kung meron mang increase tayo, mababa lang sana. Kung in-approve lamang ng maaga ng DOE yung request natin para nga po doon sa Emergency Power Supply Agreement. Last year pa tayo nananawagan yan, Ma'am Remy, sa DOE. Bukod dyan, matagal na rin po naming ipinapanukala yung ma-fast track at ma-implement na yung bid, no, yung competitive selection process or
CSP para makapag-contract tayo ng additional 100 megawatts power supply for the captive customers natin sa Albay. Kaya lang hanggang sa kasalukuyan po hindi umuusad pa ito, no? At hinihingi natin dito sana ma-finalize ng APEC at ng ALECO for endorsement to NEA. At again, pasensya na, yan yung mga proseso po kasi, no? Bago i-approve yung CSP, sana nga ma-fast track po natin ito. Kasi with this, meron tayong mapagkukunang stable supply at saka meron tayong reliable na price na kung meron tayo sanang ibang independent power producer na mabibilhan labas sa USM. Yan yung strategic solution po sana. Opo. So siguro ang pagkukulang namin, maraming nag-o-oppose po kasi, and at the same time, tawag dito, talagang alam naman natin ang sistema rin sa mga nabatid pong ahensya ng pamahalaan, hindi ganun po kabilis yung pag-approve nila ng mga proposals at saka mga requests. Hindi lang po ng APEC, sa katunayan sa buong Pilipinas, maraming dumadaing na distribution utility at mga electric cooperatives dahil yung kanilang mga CSPs at maging yung proposal nila for CAPEX, hindi po naaaprubahan. Kaya sana maging daan din itong sitwasyon natin na sana naman may consider ng mga ahensyang concern na aprubahan na itong matagal na nating pinapanukala para ma-mitigate natin yung problemang ito. Kasi wala ho tayong ibang strategic solution sa kasalukuyan kundi mag-push through itong mga pinapanukala natin matagal na. Opo. Sir Leslie, alam po natin na talagang andito na yan. Yung senaryo po na pagtaas ng kuryente, andyan na po yan. So ano po ba na parang pampalubag loob sa ating mga konsumidores? Ano po yung plano ng APEC para at least yung burden po na kinakaharap ngayon ng ating mga consumer ay hindi masyadong maramdaman, lalo na ngayon nasa ilalim pa tayo ng pandemic? Well, yun nga po, Ma'am Remy, yun nga po, kanina pang umaga may mga nagtanong na sa aking mga kasama sa media. Pwede bang i-consider ng APEC, staggered payment, balik na naman tayo sa promissory note, kung pwede, kung hindi kaya mabayaran ng buo. Sa katunayan, Ma'am Remy, gustuhin man po namin sa pangasiwaan po ng APEC, pero sa karanasan natin, ang hirap, hindi mo natutupad yung mga ganong mga kasunduan at considerations na ibinigay na natin noong mga nagdaang panahon. At saka po, hindi na kaya ng nasabi ko nga po sa inyo kanina, sa ngayon pa lang, nung wala pa ang power rate increase na ito, mababa na po at bagsak ang ating collection efficiency, lalo na ngayon na tansya namin talagang marami ang hindi makapagbabayad, bababa na naman ang collection efficiencies po natin. Therefore, mababa na naman ang kikitain natin. Okay, last na lang po ito, Sir Leslie, kasi nung mga nakaaraang araw, marami pong department dyan po sa loob ng APEC ang naka-lockdown or hindi po napahintulutan na magkaroon ng transaction. Sa ngayon po ba, balik na po sa normal? Hindi pa rin po, Ma'am Remy. Mabutit na ibanggit niyo po yan. Kaya nagpupaumanin po ako sa bahagi ng APEC sa ating mga customers, lalo mga troubleshooting concern in the wee of nights po and early morning. Hindi kami ganun makabilis or maagap na makapag-responde. Dahil sa kasalukuyan po, bagamat marami na po ang nagbalik na pinarantin tayong mga personnel, mga more than 100 to 146 po ang mga naapektahang mga personnel po tayo, including company officials like us na nag-positive, no? Maigi naman po, Ma'am Remy at Sir Joshua, praise God, no, na karamihan itong mga nag-quarantine nating employee naman after 14 days mandatory quarantine and isolation requirement, hindi naman po nag-positibo. Kaya lang, gumagawa na rin po kami na hakbang ngayon sa opisina dahil nire-require tayo ng mga health officials at saka ng local government na kung hanggat maaari i-reduce significantly ang bilang ng mga tao sa mga katulad nating establishments. So we are coming up, ako yung department ko, Ma'am Remy, no? Kung matatandaan ninyo, kami yung complaint section, pumupunta sa amin, nakapila yung mga tao. Sa ngayon po mukhang hindi pa rin namin pwedeng i-lift na hindi kami tatanggap ng mga walk-in customers po ngayon. Nag-uusap kami kung paano natin gawin na lang ang sistema ay online discussion ng inyong mga complaints and by appointment ang gagawin para lang po ma-minimize yung possibility ng pagkahawa between the customers at ng employee alike. Opo. So
Yun lang po. Opo, Sir Leslie, maraming guest partner. Baka may panawagan lang si Opo, Sir Leslie. panawagan na lang po sa mga at, sa mga consumer. Opo. Opo. So again, ulitin po natin ang pinakamaganda lang po na pwede naming maimumungkahi, may pa residential or commercial, at alam ko naman marami na sahot sa atin ay ginagawa naman na ito, pero dagdag effort na lang po para hindi tumaas po ang power bill natin, kung kayang i-minimize or use accordingly lamang yung inyong paggamit po ng kuryente. Kami rin po, katulad ninyo, ay consumer na natatamaan itong power rate increase na to. Tulungan natin na paulit-ulit na manawagan sa concerned agencies, lalo ang DOE at ERC at iba pang ahensya, na ngayon na dinadalangin natin na sana magkaroon ng konkreto at sa significant result yung mga nagaganap po na hearings ngayon at investigation sa Senate at Congress. So sana hindi lang manatiling investigasyon, mayroong konkretong solusyon na kauuwian itong mga pagpupulong sa Senado at Kongreso. Opo. Maisingit ko lang, Sir Leslie, bago ang lahat. Di ba po meron po kayong parang invitasyon sa Sangguniang Bayan? Nabanggit nga po na hindi ko rin alam personal, kanina po yung mga ilang nag-interview yung kasama sa media, tinanong nga po ako dyan, kahapon daw yata sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ay merong ipinanukala ang butihing Vice Governor po at nag-chair ng Sanggunian na ipatawag ang APEC sa July 6 yata daw po. Kaugnay ito doon sa issue ng disconnection, community level disconnections po natin, at mukhang may pagtutol sila doon sa ini-implement nating pagdi-disconnect ng mga community zones na kung saan mayroong talagang malalaki. Okay. So, naputol na si Sir Leslie. Oh. Anyway, partner, mahaba ang ating naging usapin. Ay, tingnan natin. Anong reaksyon Marami yung ng ating naging, mga kababayan natin? Alam mo, pag pinag-uusapan ng APEC, talagang marami tayong mga kababayan ang medyo na high blood. mainit ang ulo. In short, partner, mainit ang ulo. Pero Sige, naipaliwanag naman ang APEC. Basahin mo. Anyway, maray na pagkahapon, Judy Nasalian, nakatutok man, Jocelyn Mendina, maray na pagkahapon din, nakatutok si Resi Joy Barrado. Noemi Dagta, maray na pagkahapon, good day po ako hapon. Sana po sa rumanak mapili, sabi ni Margie Robles. Ayan din si Maricel Armero nakatutok. Marami pa sa lahat, nakatutok partner, 7,600. Sige. Kayo, anong mga reaksyon nyo sa etong usapin natin tungkol sa pagtaas ng singil ng kuryente? Kaya mag-comment kayo. At syempre, Ang mapipili natin, partner, yung may mga nagpadala ng kanilang comment at reaksyon tungkol sa usaping kuryente. tama, partner. Sa samuyang pagbabalik, padagosan pagtaunin ayuda, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig.
sulong sa kunya dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride, ako lang po ang samuyang pasasalamat aron kay ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay gwaki so itong maray na inuman baga ng tubig na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement dako laon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari nagdara, ikaw ban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik mga kaaksyon ang Tabang Ora mismo, partner! Oh! Tapos na kita kasubago sa Rulay Apat. Kuryente. Siyempre sa mga kababayan niya to dyan na nakatutok, pwede pa kamong magpaabot kan sa indong komento o reaksyon. Tasa sa indo kami mapili kan manggaganang unyanin 1,000 pesos. May manggagana pa rin. Tablet. Ayan. Kaya ang tablet sa nakamo, may magana ning tablet, may magana ning cash. Pero ngunyan na pagkapon, partner, igwa kitang makakaibahan ngunyan na taga Barangay Bariis. Legazpi City. Oo, duman sa Barangay Bariis. Yaon dyan, partner, sa Barangay Bariis ang mga sikat na paralitson. Aha. Litson baboy, di ba manay? Ego ano, apo. Kay bantang ko niya si Eleanor Locanias, maray na pagkahapon tabi, madam. Maray na hapon po, madam. Apo. Madam, ano po, ano ang pinaka o behet o rason kung natatabi yaong kamudigdi sa Tabang Ora mismo? Ay, ako po, madam, isang panugangan ko lang ang nagaanong tabang Opo. na may lugad ang bitis niya. Mga aki niya, sabihin lang, tama-tama lang nakukuha niya sa mga pagsarusadire. Ayan, si Lola. Ayan, partner. Ayan po ang panugangan mo. Opo. Ay, mo, mayapot ko lang, very close ka mo kang panugangan mo. Opo, sir. O, takon minsan yan, partner, ang nagiging problema. Ang manugang ko minsan sa panugangan, magkaiwal. Pero partner, ang sabi Sila nga very ni close. tabaga kang iba, magtubang ka nang sanang sa magurang mo bako lang sa panugangan mo. Oo. Importante yun yan, partner. Kasi, Kaya nga ni ako, partner, kan sultiro pa ako. Pag may nailing akong magayon, daraga. Dahil ko pigkakaulay so daraga. so, Di duman ko magurang so ina. tulos. Ako, tiya, ano ngayon? Pwede ta kanya ako maging panugangan. Diretso ang ilusyon sa panugangan tulos. So iyan ang sa iyang panugangan. Kung mailing mo partner, so bitis niya igwanin irarom na lugad. So iyo po yan ang Ayop. pigahagad mong tabang. Iya po, ma'am. Na ano yan nalugad? Paano nalugad? Lang po siya, sir. Nagpuon lang siya, nagparahubag. Tapos Yun na lang. nagkalugad. Dahil man siya narugadan na. nakagat ngayon tanga, Dahil man po, ginagaw madam. niya. Basta sana na nagtubo na Nagparahubag araw lang, nakaan. madam. Tapos na siya, pignanaan na. Pero napacheck up tabi nindo yan. Opo. Ano ang sabi kan doktor? Tiganaw po kami ning may request siya kan imin sa blood sugar. Yun dahil pa po na. Oo, pero sa mga bulong po, Nabakal man po. nainom, ning maayos. Pero sa iling po nindo, ano kumusaman, pakainom ka Ay, di bulong. man po gipagbabaago. So, ang kinakaipuan kayan talaga, mailingan sa iyang blood sugar. Ayo po. So, ngunyan tabi na yaon po kamudigdi, ano po ang mga kahagadan tabi nindo? Para kay panugangan mo po. May po na mapacheck upan po siya. Tapos kung
Kay Kaso, kuan bulong. Opo. So ngunyan paano po nindo nararaos ang mga pagpapainom nin bulong? Ano po sa po kamo nagkukuanin panggastos? Pig trabang-tabangan na lang po kan mga aki. Sa agumo. Ay gada na po nagum ko. So Balo ka na kumbaga po ngunyan. Opo. pero despite na balo kayaon ka man giraray sa inda. Opo. Pero Pira po na aki aki mo manay? 5. 5. Okay. Aloy ka ng balo manay? 2 taon na po. 2 taon Dalawang na. taon Di, na. uday ka naman pong plano na mag-love life girara. Dahil na po, sir. Pero may nagpapa dangog-dangog man sa imo. Igba man po, sir. Oo, pero patayin gayon baga si Ate Eleanor. Oo. Sa araw po kayo na pagkakataon na yan, halimbawa, kang makusog pa man, si mama mo, ininganing panugangan mo, ano sa mga bagay na nadain niya na nagiging bungon niya? ay dakulo na madam. Mga pag ano niya sa lati, dahil niya naman Dahil na talaga nakakapaglati. kaya. So, sa akit niya na lang siya nakiki-star. Bataan akit kay ni madam. Magka-diferensya pa sa pag-isip. May maintenance pa siyang iniksyon. Pero pag duman po nindo madam, bago siya iniksyon. Arin ito. Sumataba po madam. Ay, ibig kong sabihin, ito, igwa man itong pigmamati. Hindi po madam. Bagong ineksyon ito. So, pag na-injectionan siya, na normal ang sayang Ano itong nahiling ko partner sa video na may manok si Tia duman sa likod? mano. Manok partner. Bako man siya sa si San Pedro. Basta may manok sinda. Oo. Pero ate, nailing ko kayan pagpadaba ni Dubot sabiyon kan ini sinanay makusog pa man, nakakaano pa man. Dahil close nga ni, na Maray manugang. man na Iyo po, manugang. Maray na panugangan, sa Padara madaling po. sabi. Nailing ko man partner talagang mabuot man. Takon ba ko yan maray na panugangan? Haluin na yan na. Dahil lamang piguro lamang intindihan ni maasikaso. Manay. So sa ngunyan tabi nay ang kahagadan nindo mapatsekapan si Lola. Sa mga medisina maitaw kay Lola. Ayun po. Opo. So, iyan na kahagadan nindo. Siyempre, nag-verify kita partner duman, nag-pre-assess kita. Nakaabot na sa kaaraman ni Kong Saldi, ni Congressman Pido, an sa indong kahagadan. Kaya yaon digdi partner, an. Uy, automatic, ora mismo. Oo, ora mismo yan partner. Ora mismo. Yaon digdi, nakabugtak digdi. Para kay Corazon Locanias, libreng check-up, bulong, asin laboratorio na abilable sa BRTTH. So, buot sabihin tabi nay, gabos tabi na gastos pang pag-check-up, gabos na bulong na yaon po sa BRTTH, sagot tabi yan, kan ako Bicol Party List. Iyo po. Salamat po. Ayan. And maliban dyan. And aside kayan, syempre, kabali dumanso sa itong blood sugar. Maliban dyan. Maliban dyan, tabi nanay Eleanor, may bit-bit ka pa uuli. Ayan. Oo, pasiring bariis. Ayan. Pasok! Yan. Ayan. Halik po yan Yeah. kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, para kay Yugo-yugon mo. Lola Corazon. Nagdigdi ka, day kang daradarang Iyo po, magabat. sir. Ngunyan mauli ka, magabat ang daradarang. Buda ang pinaka-importante. So kahagadan niya na medical na asistensya, kaputan mo tabi ini nanay. Ayuda Ayan. tabang ura mismo. Ah. Yan ang kamautan kan programa Kumbaga, ini. dahil na ka mo magkakahaning kahandalan, problema, an sagot ka na ko Bicol, an ma-check upan bulong ni Nanay Corazon. Ayun po. Opo. Ano po ang masasabi mo kay Congressman Saldico, Congressman Ay, Pinugarlin kan dakulang Ako pong Bicol? Nagpapasalamat kami, lalong-lalo na sa Ako Bicol. Hindi pong programa Manay, po. hindi manay sa... Oh, yan, digdi, yan. yan. Nagpapasalamat kami. Dakulang pong salamat. Oo. At least, pag dahil nakamong iisipon pa kung paano Lalo siyang papadabao ni panugangan niya. Oo. Matibay ngayon yung manugang ko. Correct. Magkasikaso. So ano tabi nanay ang pagmatingo niyan? Na mahuli ka Maugmahon kay... po ako, madam. Para sa panugangan ko. Mano? Maugmahon po ako. Ayun. Sige. Saro na naman, nakababayan ta sa Bariis, Legazpi City, Albay, Bicol Region, Philippines. Ang napaugma. Ni Kong Pido Natabangan asin ni Kong kan Saldi. Ako Bicol Party List. Correct. Ayuda tabang sa karahayan. At least partner, so halo yun na pirang bulan na pala niya napigadara. Duwang bulan na ang po. lugad ni Lola. At least ngunyan may pag-asa na mabulong. Ayun po. Mga dugang, sa samuyang pagbubelta, mapaura na kita nin tablet, may Mapaura kaspa, na naman kita ang tabay sa nin! nakamo, mabalit Yes! ang tabang Ora ora mismo. mismo. Wara ang si water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan, matulano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland, di kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ayan, smooth. Ora mismo. Bira yan partner na dialogue na ako nagbabalik eh. Ay, before that partner, maraming na pagkahapon sa tuyang mga parantabay, Oy, ang mga ano na? Riders Club. Maraming na pagkahapon muna sa Pinas Tactical Nation Albay Chapter Oy. and One Rider Philippines. Nakatutok partner, si Jun Salcedo. Nagpapasalamat pala yan sa imo ta ikadaang naging kwaninda. Official MC partner. Ayun. Yan. Iba ka talaga partner. Oh, in the Gulpian name sa of indong public service, free of charge yan partner. Gulpian sa imong mga pinag-aatindiran na mga Siyempre. Partner, aktibidad. ang obheto man kaya ng mga riders partner, makatabang din. So igwan yung mga beneficiaries sindang pigduduman ang tinatawan man partner ng mga ayuda kan mga riders club. Kaya maray mabuhay partner. ang mga kwanta, mga kababayan na riders. Mga kagulong ang apod sa inyo partner. Katabang, pero siyempre, ang pagirumdum permi, ingat-ingat sa Yan. pag-ride. Correct! Ingat permi sa pag-rides, mga kagulong. Si Jerry Carrasco, nakatutok man partner. Iba kita partner mo niyan, saro na naman natatabangan na taga-barangay Baclayon, baka kay Albay. Ini partner, may kahagadan man para sa iyang tugang, asin pamangkin, na may magamit lamang sa saindang pag-online class. Sige. Dahil iba mga ka-aksyon, si G. Bayaban, maray na pagkahapon.
Saing ka sa Bakakay, G? Baklayon po. Baklayon, Bakakay. So grabe ang baklayon, partner. Grabe Grabeng binabaklay. lakawon. Lakaw. Kumusta ka tabi, G? Okay man po. Ninervyos ka? Medyo lang. Pirang taon ka na, G? 41 na po. 41. Nataigwa ka ning kahagadan para sa pamangkin mo asin sa tugang mo. Alam ko na, Daraga daraga ka pa? kami. Iyo po. May boyfriend? Igwa po. Pira. Taga sain? Ang boyfriend po. Manito po. Taga Oh, Manito. makikusog-kusog. Taga nito ang sa imong boyfriend. Na medyo arayo ka mo, gari dulo to dulo. Kumusta man ang sa indong Love life. Love life. Okay man po. Sanay ka mo sa long distance. Opo. Kaya nga ni Baklay. Grabe ang baklayo. So paano ka mo naghihilingan? O paano ang sa indong means of loving-loving? Nag-ano lang po. Nagduduman lang. Nagduduman siya sa imo. Iyo po. Tas ikaman. Okay. So at least, ang Pag love sino life, matotal mo, partner, maski harayuan baka kaysa ka man ito, Arami. lamang manggirari siya kaysa sa imo ngunyan, sa mga panahon ngunyan. Nata, baklayon lang eh. Oh, Ako. sinda, nagtutuparan. Pero okay lang partner, sabi bagada, walang malayo o Sa madaling malapit sabi, sa sinda, nagmamahal. sinda, nairaraos ninda. Ikaw naman, sa raos na naman kita. Diyan naman kita napipirde sa rarausan. Oh. Paano na? Siyempre, pag sinabi mong nakakaraos siya, ako difficile. Pero ang importante partner, nakakaraos kita pang oral daw. Sige. Diba? Oh. Mabawi ka na naman. Sige. Oo. G, ang kahagadan mo para sa imong pamangkin asin tugang na magkaigwan ng gadget. Ngunyan, anong pigagamit ninyo sa pag-online class? So, cellphone po. Kisay na cellphone. Sa tugang ko po. Kaya lang, naano na po sa battery, nagburutog na po. Nagburutog na sa battery. Gurano ka kaipuhan kang pamangkin mo ining mga gadget? Kay puwan talaga po sa pag, online class po. Pero ang nagagamit ka ayan na burutog ng battery ng cellphone nindo, pera. 4 po. 4, nagsusurblian. Iyo po. Oh, ngunyan, pag Ikasabay iguana. ka pa sa nagkasubli, Dayman? Iyo man po. Kasabay siya. Saro pa Aram siya. mo partner, subago, pag Nakikibangaan. abot ko dyan, nakikig ako. Nata. Paguna ako nga ni, bako man si G Bayaban. Niya ako nagputi na si Rodil Brutamonte, oh. Ikaw talaga. Ito na. Hindi ka talaga. In terms of ano, Hindi, yung baga. ikaw daw, yung man may resemblance. Pag niya ako nag-ano daw, di si Si Butla. Butla. Anyway, tabi, G Bayaban, pag natawan kay an sa imong kagadan, natawan na materialize, anong may kakagianan? Iyo po. Okay. Siyempre, taduanan pag surusublian, so butog cellphone, Buna sa tablet. bagong tablet. Oo, pero at least iguaning saro pang opsyon. Ade, ngunyan Tapos, tabi, ang G. magayon pa partner, tapos tablet, bagong butog. Ang bakong botog. Nakula pa. Nakula Ngunyan, G, tabi, ano ang nahanap buhay mo? Ngunyan po, dati po titinda po kay mga lutong isira po. Ngunyan. Naubos po kaya sa puhunan. Sa Naubos sa pag-lockdown po. puhunan, Dahil pag-lockdown. na, may nakuha na akong ideya. Pasuldoan ko ini kay Butla. Pag day maprograma si Butla, siya ngo na. Magprograma. Di garo man sa day Kaya mo nag-absent. magprograma. Garo man sa na day nag-absent. Nayaon mang giraray. Pero G, pag iyan tabi na itaw sa imo ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, ano ang magiging pagbabago sa imong mga pamangkin buda tugang sa pagkasit ay guana ning tablet? Dakula po na tabang po yan. Magiging honor student na sinda. Dati man po na Dati man na uno. Dating mga honor. O, bueno, di ano? Bueno. Itaw tanan Dito na pagparapalo yung tanganing day na madagdagan pa ang kurang ni G Bayaban. G, kuya Buksan na. mo. Buksan mo. Medyo piot silyado partner. Ayan. Ikado partner. Ayan. Ayan, titabangan taka na tanganing. Ayan, G, buksan mo tabi. Brand new. Sa imong brand new tablet para sa imong pamangkin asin tugang. Arong bibira yan partner na iyo ang mismong So, tita. minarani. Ayan. Brand Okay, new. brand new tablet. O ano ngunyan, G, ang masasabi mo? Kaputinan mikropono, Ang G. masasabi mo tabi, G, na sa imong kahagadan na brand new tablet. Yaw na sa kamot mo ngunyan. Dakulang tabang po kay Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin. Sa gabos po na staff po diligang ako Bicol po. Ayun. Masupgunon ka, G. Utos ko kamera. Sige daw, G. Kausapin mo. Yeah. Ipaabot mo kay Kong Pido Buda, kay Kong Saldian sa imong pasasalamat.
Dakulawon po natabang po sa Indo, Congressman Dakulang tabang para sa Saingdo. para po sa Ay, Ano? gari na babalik tayo. Di ba, pignin nervyos kaya si Nervyos kaya. Sige. Narumduman niya kaya ang mga tagama nito. Sa Baka man sama nito, sa man sama nito pala. San Jose po. San Jose. Nagdadalan siya ngunyan. Iyo po siguro. Ayan, sige daw, batia daw. Oh. Shout out Anong mo pangaran? sa Anong imong pangaran? boyfriend. Danyas. Ha? Danyas. Danyas. June Danyas. June Danyas. Dyan sa O, anong mensahe mo kay Manito. anong mensahe mo kay June? Anong apo danindong duwa? Dahil man lang po. June lang. My love. Dahil so Darling. so katanin ko naman ang apod babe. Kamu, honey, ano? Han. O sige na, anong mensahe mo kay June? mensahe mo kay Han. Direkta mo kay Han. Direkta mo kay Han. Sige. Dali na. Han, bakalan mo da siya ning SIM card. Dahil Han, daran mo akong samod. Dalo din sa nito. Mensahe mo, dali. Kumusta? Kasorry ka mulas nagilingan. Sana naghihiling ka. Kumusta ka, aking mahal? Garo mga teenager. Pirang taon ka na nga ni Jay? Sana ay Pirang taon ka na nga ni Jay? nasa mabuti. 41? Pero ang mga pusing ni Jay, garo pang teenager. Pang teenager, ay, mga nakakalo partner. Okay. Okay So na. Jay, Medyo congratulations. nasusukog. Mapakinabangan man lugod yan na maray kan mga pamangkin mo sa saindang pag-eskwela. Ayan, congratulations and gamiton yan sa tama. Asin, sabi nga ni partner, makatabang sa pagklasikan sa imong tugang asin pamangkin. Mga dugang, saro na naman nakababayan ta dyan sa Bakakay Albay ang natupad. Ang pangarap para sa sayang mga pamangkin na magkaigwanin bagong tablet na magagamit sa pag-eskwela. Sa samuyang pagbubelta, padagos ang pagtaunin tablet. May manggagana maning cash! Tutok sa na kamo, mabalik ang tabang! Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio.
So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang Bride, ako lang po ang Samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Delay ka na naman, part. Dayman, may bisita kita kanyang partner. Ayan, sabi niya sa kuya off cam. Kuya, sa kuya. Kuya. Pigalat ko na siya. Baka niya ko inutan mo naman ako eh. Mga ka-action, kagaibahan ko niyan. Answer mo O na yan, naman, sabi partner. mo, Gulpian nag-react Basa muna sa- kita, iyo pala. Gulpian nag-react sa Sabi apik. digdi, sa ngunyan po, wala pa kaibang solusyon para magbabaan bayadanta sa kuryente. Kaya tama po si spokesperson Leslie. Sang-ayon po ako sa sinabi niya na ang pinakamaray lang po na solusyon tadidi ay ang pagtipid sa paggamit ng kuryente. Kung pwede po sa mga daiman masyado importante o di taman masyado pigagamit na appliances, kung pwede po punduhon ta na lang ang paggamit. Lalo na po ang refrigerator, kung di man po masyado pigagamit or di man po pigagamit para sa business, or di man po nin ibang piglalaag kundi mga pagkaon or inumon, kung pwede po bihiraon talang pagbukasan, kay saro lang po yan na ref sa pinakadako na nagkukonsumo. Nan-recommended ko po palang sa Indo ang paggamit din. Ay. O ni Solar, partner. makatabang po ini para mabawasan ang bill ta sa kuryente. Tama man Sabi talaga, digdi ka solar. nag-text sa kuya. Huna ako tabi apik, apil kita. Ngunyan palan galit-galit tayo. Galit-galit ayaw, away-away muna. Good nun po.
isa po ako, sana ako sa napili nyo. Sana manalo po ako, sabi ni Joy Marie. Okay, watching man, si Formanes Garcera Riza, nakatutok man. Ganyan na pagkahapon, si Maricel Armero, si Margie Robles, na nakatutok man. Kuya sa Kuyang Padabang Esposo, nakatutok, #1 kong fan. Iyan. Siyempre, si Daddy Ryan, I love you, Dad. Okay, bisita tango niyang partner. Sa imo yan. Kasabay tango niyan partner, si Lionel Obligacion. Siya ang sa tuyang tablet winner kan nakaaging episode. Taga Panuypoy, Kamalig, Albay. O, Maraming kumusta tabi, pagkahapon. Lionel? Mabuti naman po. Anong oras ka nakabutig de? 12:30 po. 12:30. 12:30. Aram mo partner, si Lionel, ansarong episode tatad gi-comment ni partner. Talaga may gusto. Oh, mga 20 or 30. Kumusta, Lionel? Yaong ka ngunyan digdi sa studio. Dahil pare. Sisay ngunyan mga nawalat duman. Paano sa mga obligasyon mo duman? Ayan, Sa Panuypoy. nangugas ka na, nanlaba ka na, nangdilig ka na. Alam mo, si Lionel, obligasyon yun eh. Okay lang. Sisi nga nagigibukan mga obligasyon mo duman ngunyan? Yung mga kapatid ko po. May mga kapatid. Ayun ta, ang mga kapatid niya, puro man obligasyon. Kadako kang mong Anong mga pangaran? Siyam ng kapatid? po. Siyam! Na Anong mga magipangod pangaran? po. Siyam ka mo magipangod. Opo. Nangugaw na partner, anong mga pangaran? Ate Aisa po, tapos Aisa. Ate Salve. Ako po yung pangatlo. Si Lowell, si Lodeline, si Angela, si Aaron, si Angel, tapos si John Lloyd po. John Puros Lloyd. mga obligasyon partner, John Lloyd. Grabe yung mga obligasyon, ano? Opo. Siyam ka mo magturugang. Ano ang sikreto? Siyam ka mo magturugang. Ano wala ka mong kataraning na araw sa papa mo sa kamama mo? Medyo ararayo? Opo. At sabi ko na Ararayo talaga. May distansya man. Oh, may distance. Nakabuylo, partner. Talaga, Nakabuylo. Ano ang trabaho ni papa mo? Sa sideline po. Sideline. Pati Opo. si mama mo piga sidelinean. Nabayan lang po si Sa mama. bahay lang si mama Kaya mo. pero may nag-aalat. Ayun. Di maaabot. Kulang ang kataraning. Totoo talaga yan partner na Sabi anong pangaran ni mama mo? Roselyn Obligacion. Si papa mo? Ludinilo po. Ludinilo. Ludinilo. Sabi ni Cha Roselyn. Ludinilo, sa obligasyon mo, sa bago pa kong alat. nakapangarigos na ngaya ko. Pero sabi totoo yan Sabi partner. man ni Ludinilo, sa obligasyon mo ngayon, dapat mamot ka na. Sabi baga partner sa statistic, pag daida ang masyadong trabaho, talagang iba. Buda din kataraning masyado. Dakulaan puntos or Pag day ka masyadong pagkakataon kataraning na magdugang partner, ang aki. kulang ka sa disturbance. Magigibo mo ang sa imong mga obligasyon. Mga plano. Kaya magkakagibo ka kan sa imong mga obligasyon. Pero nang edad kan sa indong bunso. 3 po. Madagdagan pa. Uy! Pero pa sa si papa mo wala si mama, pero nang edad. Nasa 50 na po. Madadagdagan pa. Dahil naman partner siguro. Kaya pang madagdagan ng 50 obligasyon. si papa mo. 50 na po yata. 50 si mama mo. Nasa 47 po. Ay, madadagdagan Kaya pa. pwede pa. O Lionel, saan ka nagkaklase tabi? Sa Daraga Community College. Pirang taon ka naman? 19 po. May girlfriend na? Wala pa. Opo. Boyfriend. Common partner. Nang-ano ka naman Daiman, kasi partner, pag inapot mo ang girlfriend, di malay mo ba ka, di man ba maraot sa panagsimbag, malay mo iyo baga. Oh, di ba? So, daing girlfriend. Ano ang pigi-eskwelahan mo? Bachelor's of Secondary Education. So, mamaestro. In Filipino po. Major Pala in nakabugtak siya Philippine dyan. Educators of Albay. Leadership. Ayan. Pilipino, major in Filipino. Ang bayan kong Pilipinas. Yan ang mga gusto mo, mga tukuran. Nata gusto mong maging teacher? Para maturuan ko po yung mga bata na gusto pong matuto. Kumbaga yan ang gusto mong panindugan na obligasyon. Okay. So ngunyan tabi, ano ang pananaw mo ngunyan na nasa irarom kita kan pandemya tabi? Namumundo po. Namumundo ka. Oo. Nata ka namumundo. Ano sa mga nahihiling mo na nadidipisilan? Sa pag-adapt po ng pag-online po. Hindi sa parte kan mga estudyante. Gustong sabihin, sa panahon kang pandemic, may mga obligasyon na dahil nagigibo. Opo. Saka yung transition, ano? So dati tang kinagawian, kung ano itong usual na pag-adal, ngunyan, transition into online. So duman ka nadidipisilan. Sa ngunyan, ano ang ginagamit mo? Ang cellphone? Cellphone po. Yan ginagamit mo? Opo, sa bundok po ako sa online bundok, class. naglalakaw ka pa. Nagatukan. Nauobligar ka. So nata gusto mo pa magkaigwa ng tablet? Para may pang reserve po. Backup? Opo. Masakat ka Paminsan po pagbulo, kaya. nalubat na? Opo, minsan nagiinit po siya. Nagapon po ako magklase.
6 sa umaga tapos nagatapos po kami 8:30 sa gabi po. Gabi. Na paano kaya dumang ka sa bulod din ng nagkakauna, dire-diretso may balon Kaya ka. daraan mo po ako ng mga tugang ko po. Ay, grabe talagang kadipisilan. Ano? Diyan sa Panoy po. Oh, anyway, uyan na tabihan sa imong brand new tablet. Buksan mo. Thank you po. Lionel. Yan ang ipinangako na obligasyon ni Congressman Saldico and Congressman Yan ang saro sa mga kamautan kan sa tuyang padabang congressman matabangan sa mga nadidipisilan ng mga estudyante. Okay, brandyo. Ano ang masasabi mo, Tabi Lionel? Maraming salamat po kay Congressman Saldico at kay Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at sa bumubuo po ng Action Co Center at Tabang Ora mismo. Maraming salamat. Okay, bago palankuan, ikanan magturo. Ikaw na Ano ang mag-invite. mechanics Oo. para mangga naman ng tablet sa Invite ibatang mga mo sa kababayan? mga kapwa mo estudyante. Yaon sinda dyan. Sa mga gusto man po manggana at matawan ki tablet, ang kailangan nyo lang pong gawin ay i-like ang Facebook page ng Action Co Center, mag-comment at i-share po yung live. Huwag pong kakalimutan, ilagay yung contact details at mag-tag po kay 3 o mahigit pang FB friends nyo po. Ayan! Magaling. Kaya ka nanalo. Talagang iba. aram. Pag tinawan mo siya ng obligasyon, ginigibo niya Aha. ang sayang obligasyon. Wala siyang namimiss na mga obligasyon. Salamat, Tabi, sa imo, Lionel. Obligasyon. Congratulations Kan sa Panoy imo. po'y kamaligal ba? Thank you Sana po. magamit mo yan para sa imong pagkaklase nin maayos. As in, good luck sa pagiging maestro sa baabot na panahon. Grabe na obligasyon Thank kan, you po. maestro. Ayan. Okay! Partner! May Dahil nanggana. may nanggana na! Ikaw na naman kitang sarupang manggagana in brand new tablet! Tablet! Congratulations! Ang winner mo niya na pagkaaga in brand new tablet ng iba, kundi si Joan Bainado! At sa iyang naging mensahe partner, Basa! good day, Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Ako si Joan Bainado, taga-Kabasan, Bakakay Albay, second year college sa San Jose Community College. Ako ay umaasang matabangan man lamang para sa kong pagklase, hulit ako ay nangangaipunin tabang. Haloy na ako nag-aantabay sa indong programa na Action Co Center Tabang mo, ora mismo. O, tabang, ora mismo. Sana sa pagkakataon na ini, saro akong maapunan. Wala na akong ama na nagtatabang sa ko ulit na nagada na ini, kausa kang pagkakuryente, an sa kong ina, nagigibonin, banig. Pero dahil sa pandemic, ang tigkikita kang sa kong ina, kulang sa samong pang-urual daw. Kaya yaon sa pagmaot ko na sana ako man sumatabangan kang sa indong programa asin kan sa tong congressman. Maraming salamat at Diyos ang magbalos. Magandang hapon. Oo, paano ini makukuha ni Joan Bainado ang sayang tablet? Ayan, Joan Bainado, may makontak sa imong nga staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Yan! Asin ko niyan, mga dugang! Mapili naman kita kan sa tuyang Maswelting Cash Raffle Winner! Yes! Kunyan! Ulit naman yan, Miyerkules, may manggagana kita nin 1,000 pesos! Oy! Bukang may nag-aarabang na naman. May wagang garapungan! Paso! Paso! Tananananan. Yun. Ayan. Inidali isa na partner. Bigla siya nang ipinasa sa imo. Mahilig talaga si Nico sa iridalian. Mm. Ang apod kayan partner, The Flash. Bako, Ah. Mr. Quickie. Mr. Pwede. The Flash. Bakong Dr. Quickie sa kwan yan, sapatos. The Fast and the Furious. Mhm. Ayan. Op! Ula. Yan. Ayan. Siya na ang papili. Iyo. Si obligasyon niya ngunyan. Obligasyon mo Total yaw na siya ang digdi. pumili. Biyo-biyo untaan paggibukan sa iyong obligasyon. Nasa sa imo na ang mahiwagang. Kung si sayan makakakuha din Alright. cash. Uy! Babae. Ay! Lihat na. Babae partner. Isas, gar may magana ko niyan. Ang number, Numero. 0945 0945 294 294 96 96 00. 00 Oy, ang gaganahon ko niyan, 1,000. Miyerkules ko niyan, partner. Alright. Sige. Si Sayan mga nagburunot dyan kan babae. Ay! Nagre-ring na. Nagre-ring na. Digdi kaya mga ka-action. Aside kan may nanggagana digdi sa laog. Naghuhurulaan man Ay sa sinda. luwas. Digdi tabi sa laog. Naghuhurula man sinda. Sinda man ang bala kan mga premyo ninda sa sadiri ninda. Nagre-ring na. Ayan. Uy! Nagre-ring na. Ay, manay! Basa mo na kita. Sabi digdi mo rin na pagkapon, Jeremy Orbilio, Mike Descarga, Decano mo rin na pagkapon, all the way from Sorsogon City. Maray na pagkapon, ay day pa pala.
Joy Mary, sana manalo din ako kahit di cash, tablet na lang para sa anak ko. Hello. Sige na. Good afternoon. Good afternoon po. Ayan. Ay, taga-sain ka po? Taga Kamalig Albay po. Taga-Kamalig. Uy! Nag-ano ka ngunyan? Ano ko lang po ako tapos mangilig sa karong. Natapos pa lang maglinig ni Naro. Oy, taga-Kamalig ka. Binbid mo si Lionel na obligasyon kan panoy po'y Kamalig? Ay, ngayon na po, pero ang mga obligasyon po, pinsan naman. Ay, pinsanin daw. Aram mo tabi na pinili ka ni Lionel obligasyon? Hindi po. Siya ang nagbunot, kan pangaran mo. Na mga rayo mong pinsan na taga-panoy po'y. Nanay, ano tabi ang sa imong Trabaho. Trabaho, sige. Sa harong lang po, si Agom ang may trabaho. Ano ang trabaho ni Agom? Construction po, mason. Mason. Mason, ano? Di pirming matatagas. Oo. An mga kabilya. Perming may pigmamaso. Piranan akin nindo. Dua po, sarong grade 7, sarong grade 1. Opo. Sarong grade 7. Nanay, ngunya na oras na ni kaulay mo tabi kami, ano ang naglalaog sa imong isip? Hindi ko anik po Oh, pero may inintrahan ka. Midbid mo ining kaulay mong babaye. Sa, nabubusesan ko po sa action. Action Bicol. Action Bicol, oo. Nabubusisan mo? Opo. Ano sa estimate mo kan busis na yun? Magayon man yan. Magayon ko po, magayon. Magayon. O yan man tabing nadadangog mo sa estimate mo tabi. Sadit ang lawas. Hindi yung... Slim po yan, sexy kung sa babae, joke. Sexy daw sa babae. Oo, Paano kung sa man yung babae. lalaki? Hindi ko pa alam. Okay. Okay, O sige para na. matapos na, Anga Boss. Ano ang pangaran mo, tabi? Melissa Panarigan po. Melissa Panarigan. Kan Kamalig Albay. Melissa Panarigan. Congratulations! Congratulations ang ganakanin. 1,000 pesos! Halin sa Ako Bicol Party List, Action Co Center, Congressman Pino Garbin, Congressman Saldi Co. Ano ang mensahe mo tabi, Melissa, kay Congressman Pido asin Congressman Saldi, kan Ako Bicol Party List? Salamat po sa nandakudalangan. Patuloy siya sin na magtabang sa mga nangaipo po. Ayan. Ayun! Ayan. Congratulations, Melissa Nanay Melissa, may Panarigan! natabang tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo tabi maklaim ang sa imong ginanahan. Na 1,000. Opo, salamat po. Okay, Bye! bye-bye! O partner, so mga iba pa nangangarap manggana anong dapat gibuhon? Yan, sa mga nagmamaut man manggana, kinakaipuan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page, Action Co Center. Tapos, i-comment nindo kung nata kinakaipuan nindong manggana, dahil maglingaw, ibugtakan sa indong contact information, asin magtag ning kapwa FB friends. Dito na sana, masabit pa. Ade, so yan, tabi, tapos dahil paglingawan, i-share ang sa muyang episode. Yan, tabang ora mismo. Correct. Siyempre, gulpi na gawin naman na partner din. YouTube channel, Action Co Center. Gulpi na naman na napaugmangon niya na pagkahapon. Pero may mamundo, May mga natawan partner. tablet, may mga natawan cash. May mamundo dyan, oh. Si shout out, Nico Franco Adilye. Dayman, nagpaparada ko lang cash Oo. nindahan. Si Ma'am Habang Russell. tumatagal, dumadami ang cash. Si Ma'am Russell, ang leader kan mga talpakan. Ayan, mamundo, Sige. partner. So yan, mga kababayan, sa Bicol Region, maugmang hapon nin Miyerkules. Yan, asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapos ang satuyang programa ngunya na pagkaldaw. Sa agaliwat, mag-iribahan kita parehas na oras, asin parehas na programa. Kami ang sa inong nakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Ang sa inong Mr. Siram, Joshua Martinez, God bless Bicolandia, mabuhay kitang mga Bicolan. Maray na pagkahapon, asin, salamat.